ang kasulatan at ang tupa Pagkatapos nito nakita ko ang nakarolyong kasulatan na hawak-hawak ng nakaupo sa trono sa kanang kamay niya may nakasulat sa magkabilang panig nito at may pitong selyo para hindi mabuksan at nakita ko ang isang makapangyarihang anghel na sumisigaw Sino ang karapat-dapat na magtanggal ng mga selyo at nang mabuksan ang kasulatang ito pero walang isa man sa langit, sa lupa, o sa ilalim ng lupa na makapagbukas ng kasulatan, upang mabasa ang nakasulat doon. Umiyak ako ng labis. Dahil walang natagpo ang karapat dapat na magbukas at bumasa ng kasulatang iyon. Sinabi sa akin ang isa sa mga namumuno, Huwag kang umiyak. Dahil si Jesus na tinaguri ang leon mula sa lahi ni Huda, ang anak ni David, ay nagtagumpay, at karapat dapat siyang magtanggal ng pitong selyo upang mabuksan ng kasulatan. Pagkatapos, nakita ko ang isang tupa na mukhang pinatay, pero nakatayo na siya sa pagitan ng mga namumuno at ng trono na papaligiran ng apat na buhay na nilalang. Mayroon itong pitong sungay at pitong mata, na siyang pitong espiritu ng Diyos na isinugo sa lahat ng lugar sa mundo. Lumapit ang tupa sa trono at kinuha niya ang kasulatan sa kanang kamay ng nakaupo roon. Nang kunin niya iyon, lumuhod sa harap ng tupa ang apat na buhay na nilalang at ang dalawampu't apat na namumuno at sumamba sa kanya. Ang bawat isa sa kanila ay may hawak na gintong sisidlan na puno ng insenso na siyang panalangin ng mga pinabanal. May alpa rin silang tinutugtog at umaawit sila ng bagong awit na ito. Kayo po ang karapat dapat na kumuha ng kasulatan at magtanggal ng mga selyo nito. Dahil kayo ay pinatay, at sa pamamagitan ng inyong dugo ay tinubos nyo ang mga tao para sa Diyos. Ang mga taong ito ay mula sa bawat angkan, wika, lahi at bansa. Ginawa nyo silang mga hari at mga pari upang maglingkod sa ating Diyos. At maghahari sila sa mundo. Nakita ko at narinig ang tinig ng libo-libo at milyong-milyong mga anghel na nakapaligid sa trono. Sa apat na buhay na nilalang at sa dalawamput-apat na namumuno, umaawit sila ng malakas. Ang tupang pinatay ay karapat dapat tumanggap ng kapangyarihan, kayamanan, karunungan, kalakasan, karangalan, kaluwalhatian at kapurihan. At narinig ko ang lahat ng nilalang sa langit sa lupa, sa ilalim ng lupa, at sa dagat, na umaawit. Ibigay sa nakaupo sa trono at sa tupa ang kapurihan, kaluwalhatian, karangalan, at kapangyarihan magpakailanman. Sumagot ang apat na buhay na nilalang. Amen. At lumuhod ang mga namumuno at sumamba.